Pinoy Bus Driver TV. Keren. Keren. Gilid na gilid na eh. Ha? Nasa gilid na yan. Kayo! Oo. Kala ko Pasay lang yan. Pasay lang yan. Saan ulit? Pasay lang yan. Last days, 15 minutes. Pupunta tayo ng Pitix. Pupunta tayo. Araw ng Huwebes. May 3rd, May 23. Ito, alas 10, 15 ng umaga. Kaya rin yung ano. 1751, nakaparking dyan sa gilid. Hoy, saan daw dadalhin yan? Maksi! Kita sa video daw. Atras! Alas na tayo mag-set. Punta tayo sa Pitix. Ano tayo? Pick up ng pasahero. Sit the tank. Yes! Okay! Kanan! Okay, kanan! Okay! Okay! Up!